Arnold, gumising ka na! Malilate ka na sa klase mo! Sigaw ni Manang Lita sa kanyang uniko iho na tila wala pang balak bumangon sa kanyang kama. Sinigawan niya ulit ito nang mapansin niya na tila pinapalabas ng kanyang anak ang kanyang mga pinagsasasabi sa kabilang tenga nito. Handang-handa na sana siyang sumigaw nang makita niyang gumagalaw na si Arnold sa kama nito at bumangon na. Dali-dali namang nagtungo sa banyo si Arnold upang maghanda na para sa kanyang klase. Naligo, nagsipilyo, nagbihis ng kanyang uniforme at dali-daling lumaba sa kanyang kwarto upang magtungo sa kanilang kusina. Pagdating niya roon, nakita niyang nakahain na sa kanilang hapagkainan ng kanyang ina. Hot dog, fried egg, bacon with sinangag na kanin ang nasa plato niya. Tinimplahan pa siya ng kanyang ina na isang basong gatas. Bago siya umupo sa isang bakanting upuan, ay bumati muna siya sa kanyang ina at niyaya niya pa itong kumain at sabayan siya ng agahan. Subalit, busog pa raw ito kung kaya't siya na lamang mag-isang kumakain ng agahan ngayon. Silang dalawa na lamang ng kanyang nanay ang nakatira sa kanilang two-story na bahay. Ayon kay Manang Lita, ay bata pa raw si Arnold nang iniwan sila ng kanyang ama. Mabuti na lamang at may naipon si Manang Lita mula sa mga kita na ginawa nito sa patahian bago siya iwan ng ama ni Arnold. Masaya at kontento na si Philip Arnold Lemente o mas kilala bilang Arnold sa buhay nila. Pagkatapos kumain ni Arnold ay nagmano siya kay Manang Lita upang umalis papunta sa kanyang pamantasan o university at minamaneho ng mabilis ang kanyang bisikleta. Ito ang unang taon niya sa pamantasan ng Santa Rosa. Criminology ang kanyang kurso sa koleyo dahil nais niyang malaman ng mga self-defense techniques na maaari niyang gamitin sa tuwing nalalagay siya sa panganib para mailigtas niya ang kanyang sarili. Kinuha niya rin ito upang maprotektahan ang kanyang nag-iisang mahal sa buhay. Si Manang Lita, ang kanyang pinakamamahal na nanay. Wala siyang kaibigan. Marami ang naghangad na makipagkaibigan sa kanya, ngunit mailap siya sa mga ito. Unang araw ngayon ng pasok ni Arnold. Pagpasok niya pa lang sa department nila ay medyo nagustuhan niya agad ang atmosfera nito. Wala siyang kakilala rito mula sa paaralang pinapasukan niya nung siya ay high school pa lamang. Matapos sa ilang oras na paghihintay, dumating na ang instructor nila at binati sila. Ang lahat ng freshman ng kursong to, magtungo sa library para sa orientation. Saad ni Sir Dalton sa mga freshman. Dali-dali namang nagsitayuan ang mga estudyante patungo sa library. Pagdating doon ni Arnold, ay pilit siyang umitis sa mga kaklasik kahit mailap siya sa mga ito. Pagkatapos magpakilala ni Arnold ay nasa sulok lamang siya na taimtim na nakikinig sa klase. Kailanman ay hindi siya nagkaroon ng paghanga sa ibang tao maliban na lamang sa kanyang ina na si Manang Lita. Hinahangaan niya ito dahil kinaya nito at nilabanan ng lahat na pagsubok na dumaan sa kanilang buhay. Maganda umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Nika Silveron. Nagagalak ako makilala kayong lahat. Masayang pagpapakilala ni Nika sa kanilang harapan. Halos abot naman sa tenga ang ngiti na ng mahaklasin niyang kalalakihan. Parang simula pa lang kasi nung ipinanganak ang mga ito rito sa mundo. Tila ngayon lamang ito nakakita na isang babae. Wala namang emosyon na nakatulala lamang si Arnold sa hangin. Ngunit, napako ang kanyang atensyon sa isang magandang babaeng sunod na nagsalita sa kanyang harapan ngayon. sa ito at hindi kaliitan. Maria Faye de la Cruz, tawagin niyo na lang akong Faye. Saad nito at umupo agad. Kung si Nika ay parang diwata sa paningin ng mga lalaki, kabalik na naman ito kay Faye. Walang ekspresyon na mukha nito at tila pasan-pasan nito ang mundo. Subalit, sa kabila ng nakakabingin katahimikan, ay nagawa pa rin pumalakpak ni Arnold sabay sinambit ng malakas ng salitang Yuhu! na siyang dahilan upang lahat ng kanyang mga kaklase ay magtinginan sa kanya. Yuhu! Iihi mo na ako! Saad ni Arnold habang pumapalakpak na sinabayan niya pa ng peking pagtawa upang pagtakpan ang kanyang kahihiyan. Pagdating sa palikuran ng pamantasan, ay halos limang minuto rin na nakatitig sa malaking salamin si Arnold. Naguguluhan siya sapagkat ang bilis ng dagundong ng kanyang puso. Tila tinakbo niya ang buong campus bago pumunta rito. Napahawak siya sa kanyang dibdib at humugot ng lakas upang huminga. Hindi siya makapaniwala na sa loob ng 19 years na buhay niya ay ngayon lang siya may nagustuhan. Inayos niya muli ang kanyang sarili at tinahakandaan patungo sa pamantasan. Si Faye naman ay hindi may pagkailang kanina niya pagustong tumawa. Subalit nagdadalawang isip siya dahil baka magtaka ang mga kaklase niya kapag tumawa na lang siya bigla ng walang dahilan. Kinikilig siya sa itsura ni Arnold na pulang-pula ang muka habang tumatakbo upang pagtakpan ng kahihiyan nito. Nang makabalik ng binata, ay inanunsyo na ng kanilang instructor na maaari na silang magtanghalian. Kinagabihan, hindi magkamayaw ang damdamin ng binata habang nakahiga sa loob ng kanyang kwarto. Hindi siya makatulog dahil ayaw mawala sa kanyang isipan ang nakakatawang ginawa niya kanina sa library. Dinagdagan pa na itsura ni Faye na hindi nakalugay ang buhok at ang kasuotan nito nakaitim na maong at itim na polo. Bumaba muna siya at nagtungo sa refrigerator nila upang uminom ng tubig. Habang pinapakalma ang kanyang sarili, ay ngumingiti siya ng palihim. Sino man siguro makakita sa kanyang itsura? Tiyak, aakalain siyang isang baliw. Lingid sa kanyang kaalaman na kanina pa pala nandoon ang nanay niya. Hindi rin kasi ito makatulog dahil sa insomnia. Kung kaya't umiinom ito ng kanyang gamot. <clears throat> In love na ba? Ang aking uniko iho? Ani manang lita. Tila binuhusan naman ng malamig na tubig ang ekspresyon ni Arnold sa mga salitang binitiwan ng kanyang nanay. Ano ho? Nay, Baka nakakalimutan mong kailan man hindi ako humanga sa ibang tao maliban sa iyo. Anang binata habang pilit nang umingiti dahil natatakot siyang mabuking siya nito. Naku, tigilan mo nga ako, Philip Arnold. Kahit limampot limang taong gulang na ako, batid ko ang kaibahan ng totoo at hindi. Ganyan din ang edad ng tatay mo nung umamin siya sa akin. Normal lang naman yan, anak. Kahit sino siguro dito sa mundo, makakaranas ng paghanga mahinahong saad ni Manang Lita kay Arnold. Wala namang maisagot ang binata kaya napayuko na lamang siya. Kilalang kilala talaga siya ng kanyang nanay. Ikaw ba'y natatakot sa magiging kahihinat na ng iyong pag-ibig anak? Tumangu lamang si Arnold bilang tugon. Natatakot ang binata na baka magalit si Faye kapag umamin siya rito. Sa mukha pa lang kasi nito, tiyak na wala na siyang pag-asa. Wika nga nila ang pagmamahal ay makapangyarihan. Kaya nitong talunin ng lahat ng meron tayo sa ating buhay. Ang payo ko lang sa'yo, huwag kang magpadaig sa takot mo. Hindi ka wala na isang lalaki kung hindi man tatanggapin ng taong yun ang paghang nararamdaman mo. Payo ni Aling Lita sa kanyang anak. nabuhay naman ang pag-asa ang binata. Natutuwa siya na sa kahit saang problema nariyan palagi ang kanyang nanay na handang umalalay sa kanya. Kinabukasan, gumising ng maaga si Arnold upang maaga siyang makapunta sa kanilang university. Gaya ng kanyang nakagawian, ginagawa niya pa rin ang mga pang-araw-araw na gawain bago pumasok. Dumaan muna siya sa isang flower shop na nakabukas. Um, maganda umaga po. Meron po ba kayong isang kumpul ng sampagita? Tarong ni Arnold sa nagbabantay dito. Ah, maganda umaga rin. Meron, iho. May isa pa kami natitirang stock ng sampagita. Bibigyan sa mo ba ah, sa nobya mo? hindi ho. Para lang po sa project namin. Kabado niyang saad habang puno ng pawis ang kanyang noo. Tumawa naman ang alis sa kanyang tinuran. Hay naku, mga kabataan nga naman ngayon. O siya naway magtagumpay ka sa iyong gagawing project, iho. Bili nito sa kanya. Maraming salamat po. Keep the change, ho. Saad niya at dali-daling pumunta sa daan patungo sa pamantasan. Pagdating na Arnold doon, ay wala pang tao sa kanilang classroom. Kung kaya, dali-daling niyang ginawa ang kanyang ginawang plano kagabi. Nang matapos niyang gawin nito, lumabas muna siya upang hindi mahalata ng kanyang mga kaklase na nanggaling sa kanya ang mga ito. Pagkalipas na ilang minuto, ay dumating na ang mga kaklase ni Arnold. Sumabay siya dito papasok upang hindi siya mahalata. Rinig na rinig naman niya ang reaksyon ng mga kaklase niyang kinikilig sa mga bagay na nakikita nila sa upuan ng kanilang kaklase. May balak pa kumuha ng mga ito. Mabuti na lang at pinigilan siya ng kaibigan nito. Mawawalan na sana siya ng pag-asa nang mahagilap ng kanyang mata ang taong kanina pa niya hinihintay. Puro pawis na naman ang noon nito dahil sa kaba. Mabuti na lang at malakas ang ceiling fan sa classroom nila. Ha! Huh. Sino nabigyan letters na to? Ganda ah. At may kasama pang kumpul ng sampagita? Paborito ko pa naman to. Saad ni Faye, sabay lipat ng tingin kay Arnold. Ikaw ba Arnold? Ang sweet mo naman. Tayo na ah. Natauhan na lamang siya ng tapikin siya ni Butchoy. Ang kanyang kaklase. Truth tol. Ayos ka lang ba? Kanina ka pa tulala habang tumatango ah. Ha? Tanong ni Butchoy kay Arnold halatang naguguluhan sa kinikilos niya. Tila nabuhusan naman ng malamig na tubig ang katawan ni Arnold sa narinig. Muntik na sana siyang tatalon sa university nila dahil sa sinabi ni Faye kanina. Subalit naginip lang pala yun. Napayoko na lamang siya habang pasimpleng tumitingin kay Faye na tila hindi pa napapansin ang nilagay niyang bulaklak at letter sa upuan nito. Sinong naglagay ng mga to sa upuan ko? Sa oras talaga na malaman ko kung kanino nagaling to? puputulan ko siya ng dila. Malakas na sigaw ni Faye sa loob ng classroom nila habang matalim ang tingin sa kanyang mga klase. Halos may estatwa siya sa kanyang narinig at tila isa siyang daga na pilit isinisiksik sarili sa isang sulok dahil sa takot. Arnold, nakita ka ba ng multo? Ha? A Ayos na ako. Kabadong sagot ni Arnold. Kinakabahan siya na baka mahalata siya ni Faye. At baka huling araw niya na ito sa mundo, na makakasama niya ang kanyang dila. Ah! Butike! Sigaw ni Arnold na umaling sa buong classroom nila at dali-daling tumakbo palabas. Tila hindi naman maipagkailan ni Faye, na halatang halata si Arnold sa kinikilos nito. Abot-tenga naman ang kanyang ngiti, dahil hindi niya inaakalang makakatanggap siya ng bulaklak. Sapagkat simula pagkabata, ay hindi niya panaranasan yun. Ngunit bilang isang secret agent, ay hindi siya pwedeng mahulog sa binata dahil marami pa siyang nararapat na pagtuunan ng pansin na mas mahalaga at distraction lamang ito para sa kanya. Wala siyang choice kundi sumigaw na naiinis siyang makita ang bulaklak at letter sa upuan niya kung kaya't sinabi niya ang mga yon at saka tinakot niya rin upang kumpirmahin ang kanyang hinala at hindi nga siya nabigo Pagdating ni Arnold sa palikuran ng pamantasan nila, ay huminga siya ng napakalalim habang dinadama ang bilis ng pintig ng kanyang puso sa pamamagitan ng paghawak dito. Kinakabahan siya dahil kahit anong oras ngayon, alam niyang maaari na maputulan dila niya. Mabuti na lamang, nakita niyang buti kisa kisa eh, dahil kung hindi, paniguradong nabuking siya. Kailangan ko maging maingat sa bawat kilos ko hindi ako maaaring mabuking ni Faye. Saad ni Arnold sa harap ng refleksyon niya sa salamin. Pero ang ganda niya pa rin kahit galit. Pagbibiro ni Arnold upang pag pagaanin ang kanyang loob. Habang nahangiti, kahit halos ayaw niya nang lumabas ng palikuran dahil sa takot. Ikaw tola, dumada moves ka na pala kay Faye ah? Saad ni Butchoy habang umisinang mapangasar. Ano? sigaw ni Arnold kay Butchoy. Lingid sa kanyang kaalaman ay sinundan pala siya ni Butchoy papunta sa palikuran. Dahil gusto nito magbawas ng dumi, subalit hindi niya napansin dahil halos limang minuto siyang nagkulong sa loob ng CR. Uy, chill ka lang, pangako hindi ko ipagkakalat yung mga narinig ko. Saad ni Butchoy at sinabayan niya pa talaga na hand gesture sabay kumaripas ng takbo pabalik sa classroom nila. Pagbalik na Arnold sa classroom nila, ay tila nagbago ang atmosfera. Wala pa rin na instructor nila subalit ang tahimik ng mga estudyante. Marahil, natatakot sa mga banta ni Faye. Ang katanungan bumabagabag sa isipan ni Arnold. Kung sa bagay, kahit sino naman, ayaw maputulan ng dila. Saad niya sa kanyang utak. Halos magdadalawang oras na silang naghihintay ng kanilang teacher Ngunit tila wala itong balak pumasok. Oras ng tanghalian sa cafeteria ng pamantasan. Habang naghihintay ng tiyempo si Arnold na makausap si Faye at humingi ng tawad dito bago pa mahuli ang lahat, at tila umaayo naman ng swerte sa kanya, nang umupo sa kanyang harapan si Faye, daladala ang pagkain nito. Umayon nga ang swerte sa kanya. Subalit, kabalik na rin naman ito ng kanyang dila. Tila umurong ito nang makahugot siya ng lakas na loob, bigla naman dumating si Nika. Tinawag nito si Faye na may naghahanap daw sa kanya sa labas kung kaya't hindi niya naituloy ang kanyang sasabihin. Panira naman oh. Bulong na lang ni Arnold. Nang makabalik ito, matapos sa ilang minuto ay sinimulan niya ng big kasi ng kanyang inihandang mga salita upang humingi ng tawad. Ah uh, Faye, pasensya na kung nagpadala ako sa bugso ng damdamin ko pangako, hindi ko na yun uulitin. Kung ang pagputol ng dila lamang yung paraan upang tanggapin na aking patawad, ay sana magbago yung isipan mo. Malay mo naman nagulat ka lang sa sinabi mo, di ba? Saad ni Arnold habang pilit na tumatawa para pagaanin ang kanyang sariling loob. Gusto mo ba na pati ang isa mong daliri putulin ko? Walang emosyon na saad ng dalaga at umalis sa harapan nito. Ilang buwan hindi nagpansinan si Arnold at Faye. Isang araw, na si Manang Lita upang bumili ng lulutuin para sa birthday ni Arnold. Nang mabili niya ang kanyang kakailanganin, naghihintay siya ng masasakyan pa uwi sa kanila. At habang naghihintay ang ina ni Arnold, ay isang hindi kilalang binatgilyo ang biglang lumapit sa kanya at hinablot ang kanyang pitaka. Nagulat si Manang Lita sa mga pangyayari. Tulong! Tulong! May magnanakaw! Tulungan niyo po ako! Natataranta sigaw ni Manang Lita. Sa kabilang banda naman, narinig yun na isang dalaga. Nang mamataan niya ang binatilyong kumakaripas ng takbo ay hinabol niya ito. At sinipa upang makuha ang pitaka ni Manang Lita. Huwag kang kumuha ng bagay na hindi sa'yo. Sa so oras na mahuli pa kitang naungupit at kumukuha ng hindi sa'yo, hindi lang sipa ang abutin mo. Matigas na sambit ni Faye sa binatilyo. Walang nagawa ito kundi humingi ng tawad sa dalaga at tumakbo na papalis ng palengke dahil sa takot. Nagtungo naman si Faye kay Manang Lita, subalit nagulat siya nang makitang pinapalibutan nito ng maraming tao. Nakisiksik siya sa mga ito at nakita niyang nahimatay pala ang ginang. Tumawag siya ng ambulansya upang dalhin sa ospital si Manang Lita. Makalipas ng dalawang oras, Walang magawa si Faye kundi ang hintayin ng Ali na magising. Hindi niya kilala ito ngunit naaawa siya kung iiwan niya lang itong mag-isa. Napadaan lamang siya sa palengke upang puntahan ang kanyang boss para malaman kung may panibago ba siyang misyon. Mabuti na lang ay nag-text ito kanina at sinabing magpahinga na lang daw muna siya. Malungkot na napatitig ang dalaga sa mukha ng Ale. Para sa kanya ay tiyak na marami ang humanga dito noong kapanahunan pa nito. Dahil hanggang ngayon, hindi mai na sobrang ganda nito. Napatigil siya ng mapansin na tila may kahawig ang itsura nito, subalit so hindi niya matukoy kung sino. Iha, nasan ako? Tanong ni Manang Lita na ngayon ay kagigising lamang. Narito lang po kayo sa loob ng ospital. Magpahinga po muna kayo. Ani Faye na ngayon ay nakahinga ng maluwag dahil gising na rin sa wakas ang ginang. Ah, hindi na Iha. Ayos na ako. Nahimatay lamang siguro ako dulot ng sobrang pagkabigla kanina. Pasensya na iha na abala pa kita. Maraming salamat nga pala sa pagdala sa akin dito. Naku, ayos nang po yun, Ale. Heto pa pala yung pitaka niyo, oh. Hulog ka ng langit. Ikaw na humabol sa binatilyo, ikaw pa nagdala sa akin dito. Maraming salamat talaga, Iha. Heto, tanggapin mo yung konting pera. May natitira pa ako dito. Bigkas ni Manang Lita na parang maiiyak na. Napangiti lamang si Faye at magalang na tinanggihan ang perang ibinigay nito. Huwag na ho kayo mag-abala, itago nyo na lang po yan. Napatulala naman lamang si Faye nang mapansin niya sa sarili na tila magaan ang kanyang pakiramdam sa ngiti ng ali. Hindi siya makapaniwala sa kanyang sarili dahil halos sampung taon din, naging madamot siya at hindi palang ngiti. Una, Napangiti siya na sa bulaklak at letter na tatanggap niya mula sa kanyang tagahanga na si Arnold. Ngayon naman, napangiti siya sa aling gas sa kanyang harapan. Natauhan na lamang siya na pumasok ang doktor sa kanilang silid. Maganda umaga ho sa inyo. Mayos na po bang pakiramdam niyo? Tanong ng doktor kay Manang Lita. Tumango naman si Manang Lita bilang tugon. Ayon sa findings, wala naman. Ah, nahimatay lang siguro kayo marahil. Nagulat kayo pero sa ngayon, pwede na kayo lumabas. Anang doktor, habang nakangiti. Maraming salamat po, Dok. Magkana po ba yung babayaran? Huwag na po kayo mag ng, nang Nabayaran na po ang bill nyo. Mauna na ho ako at may pasyente pa ako sa kabilang silid. Saad ng doktor. Napatingin naman si Manang Lita kay Faye na nakayuko. Tila nahihiya ito kung kaya tumayo na siya at kinuha ang kanyang mga pinamili upang umuwi na. Ale, ako na po magdadala. Yak, hindi niyo na po kaya dahil sa nangyari. Magalang naman at na tinanggihan niya si Faye at niyakap ito kahit di niya kilala. Maraming salamat, Iha. Subalit, kaya ko na. Lita nga pala yung pangalan ko, ikaw. Maria Faye po. Tiyak na maswerte ang iyong mapapangasawa. Mabait na, maganda pa. Napangiti na lamang ang dalaga sa mga salitang binitiwa ng Ale. Napatigil na lamang siya nang makarinig siya ng palakpak mula sa pintuan. Nanay, tama na ang drama. Pwede na po kayo magartista. Sino ba kasi itong kasama mo rito sa loob ng silid, Nay? Natatawang tanong ni Arnold sa kanila. Kanina ka pa ba, iho? Nagulat naman si Faye nang marinig ang boses ng binata. Hindi niya inaasahan na makikita niya ito rito. Halos ilang buwan din silang hindi nagpansinan at mas lalo niya ikinagulat na anak pala ni Manang Lita ang binata. Faye? Hindi makapaniwalang tanong ni Arnold nang magtama ang kanilang paningin. Tumangu lamang ang dalaga. Wala siyang sinagot ni isang silitaring ito. Marahil nahihiya siya sa binata o dahil bumabalik na naman ang kanyang nararamdaman. Ang mabilis na pintig ng kanyang puso tuwing kaharap niya ang binata. Kilala mo ang anak ko, iha? Hindi makapaniwalang tanong ni Manang Lita at tanging tango lamang ang naisagot nilang dalawa. Nakalabas sa na silang tatlo sa ospital. Ayaw pa nga sanang sumama ni Faye sa bahay nila Manang Lita, ngunit nagpumilit ito. Sige na, Iha. Kaarawan kasi ngayon ni Arnold. Pagbigyan mo na ako. Gusto ko rin kasi imbitahan ka bilang pasasalamat sa pagtulong sa akin. Wala namang nagawa ang dalaga, kaya't pinaundla kanyang imbitasyon ito. Sa buong biyahe nila ay tila pipi si Arnold sapagkat buong biyahe ay tahimik lang siya. Nakarating na silang tatlo sa bahay. Hindi naman may pagkakailan ni Arnold at tila nawalan siya ng boses dahil hindi niya inaasahan ng babaeng kanyang hinahangaan ay siya palang nagligtas ng buhay ng kanyang ina. Nanonood kasi siya ng TV kanina at biglang tumawag ang kanyang ina sa ospital. Dali-dali siyang pumunta ron at binayaran ang bill ng kanyang nanay. Lingid sa kaalaman ni Faye ay kanina pa pala nagising ang ali. Hindi rin alam ni Arnold na si Faye pala ang kasama ng kanyang ina sa loob. Dahil sinabi lang nito ang salitang dalaga. Hinintay niya muna na lumabas ang doktor mula sa loob kung kaya't umupo lamang siya sa bakanting silya na nakahilera sa labas ng silid na tinutuluyan ng kanyang ina. Soundproof din kasi ang room sa ospital. Dahilan upang hindi niya marinig ang mga boses doon. Nang makalabas na ang doktor, saka siya pumasok at nakita niyang may kayakap ang kanyang nanay na tila nagiiyakan pa ang mga ito. Kung kaya't sinubukan niyang magbiro. Nakita niyang tinulungan ni Faye ang kanyang ina na magluto sa kusina. Halos ilang buwan din silang hindi nagpapansinan o nag-uusap ng dalaga subalit hindi pa rin nawala ang kanyang paghanga rito. Kontento na ako na makita siya sa school. Isang ngiti niya lang, buo na agad ang araw ko. Ani Arnold sa kanyang sarili na kanina pa nakatitig kay Faye. Tila balisa naman si Faye sa paghahalo ng egg yolk upang gumawa ng leche flan dahil kanina pa siya naiilang sa titig ni Arnold sa kanya. Hindi naman niya may pagkakailan na maitsura ang binata at mabait, ngunit para sa kanya, distraction lamang ito. Nagulat siya nang tumingala siya at nagtama ang tingin nilang dalawa sa isa't isa. Ang ganda mo, Bulong na pangasar ni Arnold kay Faye matapos magtama ang kanilang mga mata. Tila na estatwa naman si Faye sa narinig at inirapan niya ito dahil namumula ang kanyang pisngi. Dali-dali siyang kumuha ng face mask at headphone para iwasan ng binata. Iha, ayos ka lang ba? Ba't ka ng face mask? Ah, opo. Ah, sadyang natatakot lang ako na baka bumahing ako tapos malagyan ng laway ko yung leche flan? Pagsisinungaling ni Faye, malakas na napatawa si Arnold at sinabayan niya pa ng mapangasar ng ite. Nay, <laughs> nakakatawa talaga yung palabas ngayon. Pabirong tugon ni Arnold kay Manang Lita na pasimpleng inaasar ang dalaga. Napatawa na lang din si Manang Lita sa pinagsasasabi ng kanyang uniko iho. Nang matapos na sila magluto, ay tinawag na niya si Arnold upang ihanda ang plato at kubyertos. Dalawang taon na siya ngayon, kung kaya't hindi na siya teenager. Habang kumakain silang tatlo, ay tila walang gustong may magsalita. Kaya, ang matandang ginang na lang ang nagsimula ng usapan. Iha, alam mo ba, Yung si Arnold, naikwento sa akin na may hinahangaan daw siya sa klase niya sa department niyo. Tahimik lang namang nahikinig si Faye at kinakabahan naman si Arnold sa mga bintibitiwang salita ng kanyang nanay. Binigyan pangaraw niya yun ang ng kumpul ng sampagita at saka letter. E eh kaso nireject daw siya. Habol nito at saka tumawa. Muntik namang mabilaukan si Faye. Samantalang si Arnold ay hindi makapaniwala na ikukwento yun ng kanyang ina sa dalaga. Kawawang Arnold, pero kahit tinanggihan ng babaeng yon, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Dahil magmula ng araw na yon, mas lalong ginaganahang mag-aral tong anak ko. Lingit sa kaalaman ni Manang Lita, ay si Faye ang babaeng na ikwento ni Arnold sa kanya. Kung kaya't padalos-dalos siyang ikinwento ito sa dalaga. Pasensya na iha sa dyang, wala lang akong mapagsabihan nun. Natatawa lang kasi ako sa tuwing iniisip ko na yung unik ko iho ko, hindi na bata ko mag-isip. Alam mo ba? Sa buong buhay niya. Ngayon lamang siya humanga. Happy 20th birthday, Arnold. Sambit ni Manang Lita sabay tapik sa balikat ng kanyang anak. Tama na, Nay. Para mo na ako binibenta kay Faye. Nakakahiya naman. Sa susunod, hindi na ako magkukwento sa inyo. Pabirong tugon ni Arnold at kinindata niya pa si Faye na siyang dahilan upang mabilaukan na talaga ito. Binigyan naman ni Arnold ng tubig ang dalaga at tinapik pa ito sa likod. Tila na kuryente naman ang katawan ni Faye nang maramdaman niya ang mainit na palad nito kahit na may damit naman siya. Bumibilis naman ang pintig ng kanyang puso. Kanina pag gusto ni Faye na suntukin ng binata kaso narito ang ina nito at pasimple na lamang niya kinurot ang binata upang paligisin ang kamay nito sa kanyang likuran. Subalit dahil nakatalikod siya rito, hindi niya namalayan Nasapwet niya na pala na kurot. Aray! Sigaw ni Arnold matapos maramdaman ng sakit dahil hindi niya namalayan ng kamay ng dalaga. Ang OA mo talaga? Mahinang saad ni Faye at saka inirapan siya. Bumalik na ang binata sa upuan nito. Natatawa naman si Manang Lita sa dalawa. Ayaw niyang lagyan ng mali siya ang mga ito ngunit kahit sinong makakakita kung titignan ay aakala ang may relasyon ng dalawa. Nay, masarap ba diba yung panghimagas natin na leche flan? Naku anak, sinabi mo pa. Tiyak palaging mabubusog ang asawa nito at mga anak sa sobrang sarap magluto ni Faye. Saad naman ni Manang Lita sabay ngiti sa dalaga. Nahiya naman si Faye sa sinabi ng Ale, dahil kahit kailan hindi pa pumapasok sa kanyang isipan ng pag-aasawa. Masarap na nga ang niluto. Paano pa kaya kung matitikman ko kung gaano magmahal ang nagluto nito. Halos pabulong na saad ni Arnold na hindi niya akalaing maririnig ng dalaga dahil napataas ang kilay nito. Ang ibig ko sabihin, paano pa kaya kung matutunan ko kung paano ang pagluluto nito? Saad niya, sabay ngisi. Napatayo na lang siya bigla na apakan ni Faye ang kanyang isang paa. Pupunta muna ako sa CR. Paalam niya at mabilis na nagtungo doon dahil sa pagkagulat. Kinabukasan ay buo na ang kanyang loob. Kakausapin niya na ang dalaga upang magpasalamat dito sa pagliligtas sa kanyang ina. Pagdating niya sa room nila, ay hinintay niya ito upang makausap. Tol, nandito na ba si Faye? Tanong niya kay Butchoy. Ah, yung crush mo? Wala pa eh. Wala naman siya magawa kundi hintayin ito upang makausap. Ilang oras ang lumipas ngunit wala pa rin si Faye sa buong klase ay lumutang ang kanyang isip dahil kay Faye. Hanggang sa nag-uwian, wala pa rin ang dalaga. pag uwi niya sa bahay nila agad niyang kinuha ang phone o paeteksto. Active 11 hours ago? Bulong ni Arnold sa sarili. Nagtataka siya kung bakit lumiban ito sa pagpasok. Subalit wala naman siyang karapatang makialam sa buhay nito. Kung kaya't, umakit na lang siya sa kanyang silid pang matulog. Sa kabilang banda naman ay nasa Cebu si Faye para sa isang misyon. Inatasan siya na tugisin na isang pusher ng ilegal na droga na nagbebenta sa Santa Rosa. pag niya kahapon mula sa bahay ni Arnold ay nakatanggap siya ng text mula sa kanyang amo na ang akala niya ay susunod pa na linggo. Bumayahin siya agad patungong Cebu. At sa mga oras na ito ay sinisimulan niya na ang kanyang misyon. Luisito Avila, Bulong ni Faye habang binabasa ang mga detalye ng buhay nito. Inaalam niya rin ang bawat detalye ng mukha nito, pati na rin ang lokasyon. Ito ang binatilyong nagtangkang kumuha ng pitaka ni Aling Lita. Saad ng dalaga habang hinahanda ang kanyang balisong para simulan ng plano. Habang hinihintay niya ito sa liblib na lugar, ay hindi niya maiwasan na maisip si Arnold. Hindi niya may pagkakaila na unti-unti na siyang nahuhulog sa binata. Kumuha na lang siya ng bubblegum sa bulsa at ninuya ito para gumaan ang pakiramdam niya at makapag-focus siya. Namataan niya ang isang binatilyo mula sa malayo na nagpapanggap na pulubi habang daladala ang isang sako na aakalain mo laman basura. Subalit, iligal na droga pala. Buong tapang niyang inihanda ang sarili upang ipunin ang kanyang lakas para dito. Nang medyo malapit na ang binatilyo sa kanyang pinagtataguan, ay malakas siyang tumalon upang sipain ito. Nahimatay naman ang binatilyo sa daan. Kinuha niya ang posa sa bulsa at pinusasan ito. Isinakay niya ito sa tricycle at nagpahatid sa presinto. Magandang gabi po. Ito nga po pala ang police station ng Cebu. Paano ko po kayo matutulungan? Pakicheck na lang po ng delivery niya sa labas ng station. Anang ah, dalaga. Gamit ang binoculars, Kitang-kita niya kung paano nagulat ang mga pulis. Matapos makita nila ang binatilyo sa labas na nakaposas at may sulat pa sa papel. Na nakalagay na. Nasa bulsa ng binatilyo ang bidensya. Tiningnan nila ang bulsa nito at nagulat sila na makita ang iligal na droga. Masaya namang tumuloy si face sa kanyang hotel na kanyang pinasukan magmula na makarating siya dito sa Cebu. Nagagalak siya na natapos niya agad ang kanyang misyon. Nang isang araw lamang. Mission accomplished, boss. Saad ng dalaga, sa telepono. Magaling, magaling. Maaari ka na umuwi bukas. Kinabukasan, maagang nagising si Faye upang maghanda sa kanyang pagbabalik sa Santa Rosa. Habang nasa eroplano siya, ay hindi niya maiwasang makaramdam ng kagalakan. Dahil makikita niya na naman ang binata. Para sa dalaga, ay sapat na sa kanya makita ito sa loob ng school pagdating niya sa airport ay dali-dali siyang sumakay ng taxi pa uwi sa kanila. Hindi nga siya nagkamali na makita ang binata sa classroom nila. Ngumiti si Arnold kay Faye at napangiti din naman siya dito. Magandang umaga. Kumain ka na ng agahan? Bati ni Arnold kay Faye. Tumango lamang siya at nagtungo sa kanyang upuan. Tila hindi naman magkamayaw sa tuwa si Arnold nang matapos pansinin siya ng dalaga. Ang inaasahan niya ay hindi siya papansinin ito. Lalo na't na masungit ito at hindi palang ngiti. Apat na oras na lumipas ay tanghalian na rin. Faye, pwede ba tayong sabay magtanghalian sa cafeteria? Pagyayaya ni Arnold sa dalaga, subalit walang salita ang lumabas dito. Ayos lang naman na hindi, huwag ka magalala. Mag-isang nagtungo si Arnold sa cafeteria. Pagdating niya doon, nag-order siya agad ng paborito niyang pagkain. Susubo na sana siya ng pagkain ng Bumungad sa kanya ang mukha ng dalaga, daladala ang sarili itong pagkain sa harapan niya. Napangiti naman siya sa dalaga nang biglang uminit ang kanya magkabilang tenga. Hintayin mo kasi ako sumagot. Siya nga pala, allergic ka ba sa manok? Ba't ang pula-pula ng tenga mo? Ha? Ah, uh, tanghali kasi ngayon mainit. Pagsisinungaling ni Arnold. Upo ka. May gusto ka bang pag-usapan? Tanong naman ang dalaga sa kanya. Tumango naman si Arnold bilang tugon. Gusto ko lang sana magpasalamat sa iyo sa pagligtas mo sa nanay ko. Naikwento niya kasi sa akin na ikaw nagdala sa kanya sa ospital kahapon. Tsaka, tinulungan mo daw siya doon sa pinatili yung nagtangkang magnakaw ng pitaka niya. Maraming salamat. Ano ka ba? Kahit naman siguro sino makakakita noon, ganun ang gagawin. Wala yon maliit bagay. Sagot ng dalaga habang tumawa. Natutuwa si Faye nang mapansin niyang. Mabilis na siyang patawanin kumpara noon. Naging makasarili kasi siya matapos mamatay ng kanyang matalik na kaibigan. Matapos ng trahedyang yun ay pinangarap niyang sumali bilang secret agent o espiya upang tugisin ang mga masasamang tao. Nais niya rin ipagiganti at bigyang hostisya ang pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan. Libre ka ba mamayang gabi? Ah, uh, invite sana kita na manood ng sine. Tumango naman siya bilang pagtugon. Ano oras ba para makapag-ready ako? 7pm. I-accept e, mo na kasi ako sa Facebook para naman makita mo yung mga chats ko sa'yo. Buong tapang na suhestyon ni Arnold. Kapal! Mamaya na, may gagawin pa ako. Mapang-asar na saad ng dalaga. Tignan mo sa friend request mo. Yung pogi doon, ako yon. Inad kita. Namula naman si Faye sa tinuran ng binata kung kaya tumangon na lamang siya at dali-daling iniligpit ang kanyang pinagkainan para makaalis doon. Kinikilig naman si Arnold habang tinatapos ang kanyang pagkain dahil napansin niyang tila nagulat ang dalaga sa kanyang tinuran. Kinagabihan, yellow dress na pinaresa ng 4 inches na takong ang suot ni Faye. Naglagay pa siya ng konting kolorete sa muka upang magmukhang presentable ngayon na lang ulit siya nakagawa ng ganito simula nang mawala ang kanyang best friend. Ilang minuto ang lumipas dumating na si Arnold. Nakasuot din ito ng dilaw na polo at itim na pantalon. Hoy, wala ka na ba ibang damit? Sa so, dinami-dami ng kulay, ba't dilaw pa? Asar na tanong ni Faye sa binata nang makita niyang pareho sila ng kulay ng suot. Meron, emali ko ba na pareho tayo ng kulay na damit na susuotin? Oh, tadhana na talagang gumagawa ng paraan para sa atin. Bawi ng binata sa kindat at gumisipa pa ito. May problema ka ba sa suot ko? Habol pa ng binata. Mabuti naman at nahulaan mo. Meron na meron. E eh, di magbihis ka. Nasa inyong bahay ka naman. Gwelta ni Arnold. Ganon, e eh, di manood ka na sini mo mag -isa. Banta ng dalaga habang naiinis na tumalikod papasok ng bahay nila. Nataranta naman si Arnold. Mabuti na lamang at napigilan niya ito. Biro lang, seryoso mo naman. Saad ni Arnold habang nakahawak sa kanyang ulo at nagkakamot pa ng buhok. Ilang oras silang nagtitigan ng dalaga. At nagulat sila nang lumabas sa pintuan si Don Guillermo, ang gobernador ng Santa Rosa na siyang tatay din ni Faye. Hindi naman natulingit sa kaalaman ng binata, subalit hindi pa siya handang makausap ito. Magandang gabi po, Don Guillermo. Ako nga ho pala si Philip Arnold de Mente. Maaari nyo na lang po akong tawaging Arnold. Bati ni Arnold dito kahit kinakabahan. Napatikim naman ang Don at binati siya pabalik. Magandang gabi rin, iho. Tuloy ka dito sa bahay namin. Anak, baka gusto mong kunan ng maiinom itong bisita mo. Aalis na sana si Faye upang magtungo sa kusina na magsalita si Arnold. Wag na po Don. Maraming salamat na lang po. Nandito po pala ako kasi in-invite ko po kasi yung anak niyo na manood ng sine. Buong tapang na saad ng binata. Hindi. Matapang na saad naman ng Don ay ni Faye at Arnold. Hindi ako tatanggi. Saad nito at tumawa pa. Napatalo na lamang sa tuwa ang binata, ngunit agad din niyang binawi ang kanyang ikinilo sa harap ng gobernador. Pa, alis na po kami ni Arnold. Pagpapaalam naman ni Faye at humalik sa pisngin nito. O siya, mag-iingat kayong dalawa, gumasyadong pagpagabi ha. Makakaasa po kayo. Anang binata, at saka sila naglakad, patungo sa daan, patungo sa sinihan. The Grudge ang pelikulang pinanood ni Arnold at Faye. Natatawa nga ang dalaga sa itsura ng binata dahil sobrang takot at takot ito sa palabas. Yabang kasi, akala mo na yung sikmura mo. Pang-aasar ni Faye. Anong malay ko kung nakakatakot pala to? Sinabi ko lang naman doon tayo sa kahera, di ba? Sabi ko sila na pumili ko ano magandang pelikula. Balta ni Arnold. Ayan, utu-utu ka kasi. Pang-aasar naman ang dalaga. Natutuwa kasi si Faye na makitang napipikon nito. Natatawa kasi siya sa itsura ng binata, kaya't inaasar niya ito. Natutuwa siya na muling nanumbalik ang ganyang mga gustong gawin kasama ang namayapang matalik na kaibigan kagaya ng panonood ng sine. Nagpapasalamat siya na nakilala niya si Arnold. Habang mas tumatagal kasi ang pagsasama nilang dalawa, ay mas nahulog siya rito. Kaya't handa na siyang talikuran ng kanyang trabaho bilang isang secret agent para dito. Bukas ng umaga, sasagutin niya na ito kahit bago lamang sila nagkaayos ng binata. wag mo na may pahalatang nahuhumaling ka sa itsura ko, Faye. Saad ni Arnold na siyang dahilan upang matauhan ng dalaga at mamula ang pisngin nito. Libre lang naman mangarap. Hindi pa patalong bawi ng dalaga. Alas 10 na ng gabi nang matapos ang pelikula at wala na silang oras upang maglakad-lakad. Dahil tiyak papagalitan ni Don Guillermo si Faye kapag nagtagal pa ito sa labas. Sumakay na sila ng taxi pa uwi sa bahay ni na Faye. Thank you Arnold ah. I hope you get a good night's sleep later. Thank you din Faye. Dahil pinaunlakan mo yung imbitasyon. Naway makatulog ka rin ng maayos. Pumasok na sa loob si Faye at umalis na rin si Arnold. Sa pagkakataong ito, sakay na siya ng tricycle. Nang makaalis na binata, ngayon niya lang napansin ang cellphone nito sa kanyang bulsa. Hinaram niya pala ito kanina sa sinehan dahil nalobat ang phone niya. Dali-dali siya nagabang ng tricycle at sumakay. Halos mapunit naman ang mukha ni Arnold sa kakangiti. Nang makarating na siya sa kanila, bumaba siya at pumasok sa loob. Subalit hindi niya inaasahan na makitang duguan at wala ng buhay ang kanyang ina. Dali-dali siyang tumakbo palapit dito upang yakapin, ngunit isang kamay ang nagpumiglas na pigilan siya. Nilingon niya ito at nagulat siya sa nakita. Faye, ba't ka nandito? Hindi na mahalaga yun. Kung maaari, wag mo na hawakan yung nanay mo. Maaari nilang palabasin na ikaw ang pumatay sa iyong nanay. Dahil posible magtugma ang fingerprint mo sa katawan niya dahil hinawakan mo siya. Hindi siya makapaniwala na ni na lamang ay masayang-masaya sila. Ngunit ngayon ay kabaliktaran na ito. Sino naman ang taong nasa likod nito? Yun ang mga katanungang bumabagabag sa isipan niya. Maging nang dalaga, habang nakakuyom ang kamao. Nagtungo muna sa kusina si Arnold upang tignan kung meron bang ninakaw doon. Ngunit wala namang nawala sa gamit nila. Kinuha ni Faye ang daladala niyang balisong na kayang alamin kung sinong may ari ng footprint at fingerprint na naroon. Subalit nagulat lang siya, nang error lamang ang lumabas sa resulta. Anong nangyayari? Tiyak na eksperto sa larangan ng pagpatay ang taong nasa likod nito. Bumalik naman si Arnold sa sala at nagulat siya nang maabutan niyang may hawak na balisong ang dalaga. Ayaw kong pagbintangan ka. Ngunit papano may dala kang ganyan? kanina mo pa ba nais na pagbantaan ang buhay ko? Yun ang mga salitang lumabas sa bibig ni Arnold habang hindi na niya maawat ang walang tigil na pagtulo ng kanyang luha. Hindi! Hindi Arnold! Teka sandali, hayaan mo ako magpaliwanag! Sagot ni Faye na ngayon ay nanginginig din sa kaba. Hindi inaasahan ng dalaga na magagawa siya nitong pagbintangan. Subalit, mas nanaig sa isip niya ang magpaliwanag kaysa magalit. Kumaripas ng takbo ang binata paakit sa itaas habang umiiyak at tila walang balak na pakinggan siya. Umiiyak na lumabas ng bahay nila Arnold si Faye habang naglalakad pa uwi. Wala na si Aling Lita. Ayaw rin akong pakinggan ni Arnold. Tila muli nun balik ang sakit sa akin karanasan. Nung mawala yung matalik kong kaibigan. Malungkot Nasambit niya sa sarili. Wala sa sariling naglalakad siya sa madilim na daanan, ngunit napukaw ang kanyang atensyon sa mga kaluskus ng dahon sa paligid. Rinig na rinig ito ng dalaga, kaya sandali siyang nagtago habang inihahanda ang kanyang sarili. Ilang minuto nga ang lumipas, ay lumabas ang binatili yung nagtangkang nakawin ng pitaka ni Aling Lita noon. Hindi ba't pinakulong ko na to? Bakit siya nandito at bakit siya nakalaya? naguguluhang saad ng kanyang isipan. Mabilis niyang pinati dito at nang matumbay ito, umibabaw siya sa likuran nito. Hinablot niya ang buhok ng lalaki at itinutok ang kanyang balisong sa leeg nito. Paano ka nakalaya? Anong kasalanan ni Aling Lita para patayin mo siya? Hindi na mahalaga yon. Subalit baka nakakalimutan mo na ako ang nagtangkang magnakaw ng kanyang pitaka sa palengke. Marahil siya rin yun. Nasa likod kung bat ako kinulong sa Cebu. Ano? Sinungaling? Saad niya rito habang sinusuntok sa likuran dahil hindi siya makapaniwala na yun ang dahilan ng binata kung ba't pinatay nito si Aling Lita. Napakababaw lamang para patayin ito ng binatilyo. Patayin mo na ako. Wala ka mahukwa sa akin. Wala akong sasabihin sa'yo kung ayaw maniwala bahala ka sigaw ng binatilyo sa kanya. Natauhan ng dalaga sa kanyang narinig. Napagtugma-tugma niya ang lahat na marahil may tinatago ito dahil para itong nagmamatigas kahit hindi naman niya ito inuusisa. sa. Sino naguto sa'yo? Sino? Sabihin mo sino? Galit na sigaw ni Faye sa lalaki. Wala kang makukuha sa akin. Mas lalo pa niyang diniinan ang balisong sa leeg ng binatilyo. Nang sa gayon, ay unti-unti itong paaminin. Hindi ako natatakot mamatay. Saad naman ito sa kanya, habang dinadamdamang sakit sa lalamunan nito. Hindi ko kilala na guto sa akin, ngunit alam ko kung saan siya nakatira. Tinawagan niya lang akong gawin to, kapalit ng pagpapalaya niya sa akin. Anang binatilyo habang tumatawa dinala ni Faye ang bangkay na binatilyo sa bangin at inihulog ito sa ilog. Maingat na nagbihis ng damit pantulog si Faye pagkatapos niya magpuna sa banyo. Akala ni Don Guillermo ay kanina pa siya nakauwi dahil nakita siya nitong pumasok sa kanyang silid. Sariwa pa rin sa kanyang isipan ang huling pag-uusap nila ng binatilyo bago ito binawian ng buhay. Sa Cebu na ninirahan ng tao nag-utos sa na patayin ang ina ni Arnold. Yun ang sinabi ng binatilyo. At paano ka naman nakakasiguro? Makapangyarihan siya. Aakalain mo isa lamang siyang ordinaryong tao. Ngunit may nakatago itong lihim. Naway magtugumpay ka kung ano man ang binabalak mo. Huling saad ng binatilyo bago ito binawian ng buhay. Napaiyak na lamang siya ng maalala si Aling Lita at Arnold. Parang kahapon lang, buhay pa ito. Ngunit ngayon, kasama na ito ng Diyos. Kinabukasan maaga siyang nagising upang puntahan si Arnold sa kanila. Subalit, isinugod si Don Guillermo sa ospital dahil inatake ito sa puso. Natatakot siyang iwan ito dahil baka may masama mangyari dito. Ilang araw siya hindi nakatulog ng na maayos. Tinitext niya at tinatawagan si Arnold upang kamustahin ito at magpaliwanag. Subalit hindi niya ito matawagan o hindi man lang ito nagre-reply. Isang linggo din na itinagal nila mag-ama sa ospital nang gumaling na ang kanyang ama ay nakalabas na sila agad at nagtungo na siya sa bahay nila Arnold. Subalit wala ng tao rito. May nakalagay ng for sale na karatula sa labas. Pumasok siya sa loob at umiyak na lang. Habang pilit inaalala ang masasayang pagsasama nila noong nakaraan. Ang daya naman. Hindi ko man lang nasabi na mahal ko siya. Na gusto ko rin siya. Na sinasagot ko na siya. Aniya? habang umiiyak. Nang umayos na ang kanyang pakiramdam, umuwi na siya sa bahay nila. Panibagong araw, panibagong simula. Ang pagsasama nating dalawang pinakamagandang alaalam babaunin ko hanggang sa aking huling hininga. Saad ni Faye, bago niya sinimulang muli ang kanyang buhay. Makalipas sa isang taon, isang araw habang naglilinis siya na opisina ni Don Guillermo, ay naakit ang kanyang mata sa isang antigong kahon. Nang dahil sa kuryosidad, ay binuksan niya ito at tinignan ng mga litrato sa loob. Litrato yun ang kanyang ama, isang magandang babae, at may itsura ding lalaki. Pamilyar sa kanya ang mukha ng babae. Kung kaya't, tinignan niya ang likod ng litrato. Nagulat siya na makita nakasulat sa likuran nito. Guillermo, Lita, Emilio, 1968, Masbate, Cebu. Muntik na niyang mabitawan ng papel dahil sa gulat. Magkakilala? Ang kanyang ama at si Lita? Gulat niyang tanong sa kanyang sarili. Imposible. So balit bakit hindi malay na ito nakukwento sa akin ni Daddy? Sino naman si Emilio? Naguguluhan niyang tanong. Kinuna niya ng picture ang lokasyong nakasulat sa likuran nito. Ibinalik na niya pagkatapos sa mga litrato sa lalagyan nito para ituloy ang paglilinis. Tiyak na mapapagalitan siya ng kapag nahuli siya nito na hikialam sa mga gamit. Buo na ang pasya niya. Kailangan niyang malaman kung ano ang koneksyon ni Emilio sa buhay ng kanyang ama at kay Lita. May nalalaman ba siya sa pagkamatay nito? O isa siya sa mga may kinalaman? Tinawagan niya ang kanyang boss at sinabi kung maaari ba silang magkita dahil nabanggit itong kaibigan daw siya ni Don Guillermo, dahilan upang hindi siya nagdalawang isip na tagkapin ang alok nitong trabaho. Sinabi niya sa boss niya na magbabakasyon siya sa Cebu, kung kaya't mas maganda kung doon lamang sila mag-usap. Malay niya ba kung makakatulong itong malaman niya ang pagkataon ni Emilio? Masaya nang namumuhay si Arnold sa probinsya kasama ang ama-amahan ng binata. Nakaupo si Arnold sa isang upuang kahoy na nakaharap sa ilog. Hindi pa rin naghihilom ang sugat sa kanyang puso. Noong gabi, noong mamatay ang kanyang ina, ay may iniwan itong sulat sa kanya. Pati na rin ang iniwan itong pera. Nakasaad sa sulat na yon ang paghingi nito ng tawad sa kanya. Nakasaad din sa lokasyon kung saan siya pupunta upang maging ligtas siya sa mga taong nagtangka sa buhay niya. Sariwa pa rin sa kanyang alaala kung paano niya nakitang hawak ni Fiambalisong sa harap ng kanyang ina. Nasasaktan siya sa tuwing iniisip na hindi man lang naisipang dumalaw ng dalaga sa burol ng kanyang namayapang nanay. Arnold, iho, halika na at mag na tayo. Saad ni Rogelio, ang ama-amahan ng binata. Si Rogelio ang may-ari ng bahay na tinutuluyan niya ngayon na siyang nakasulat sa lokasyong ibinili ng kanyang ina. Hindi na siya bumalik ng Santa Rosa. Matapos mailibing ng kanyang ina, tumigil na rin siya sa pag-aaral at nagtatrabaho siya bilang isang espiya ng kanyang ama-amahan. Maayos namang nakarating sa masbate si Busifey upang hanapin si Emilio. Malakas ang kutob niyang may alam ito sa pagkamatay ni Aling Lita. Pilit siyang umiti habang bumababa sa bus ng kanyang sinakyan mula sa airport. Isang taon na pala lumipas simula ng lisanin mo Santa Rosa, Arnold. Alam mo ba ang miss na kita ng sobra?" Marami akong gusto ikwento sa'yo, pero wala ka naman sa tabi ko. Kumusta ka na? Sana naman nasa maayos kang kalagayan ngayon. Ani face sa kanyang isipan. Lingit sa kanyang kaalaman, ay nakasalubong niya si Arnold noong buwaba siya subalit hindi niya ito napansin dahil utang ang kanyang isipan. Tinex niya ang kanyang boss upang itanong kung saan sila magkikita. Nakasakay na ng bus si Arnold papunta na airport inatasan siya ng kanyang ama-amahan na tugisin si Don Guillermo. Iho, nais kong bumalik ka ng Santa Rosa at puntahan mo ang inyong gobernador. Marahil ito ang tamang panahon upang tugisin mo ang taong pumatay sa iyong ina. Muli na namang nanumbalik ang galit niya noon. Dahil kung hinala dati ay si Faye ang nasa likod ng pagkamatay ng kanyang ina, ngayon naman nalaman niyang ang kanyang ama pala. Hindi naman ito imposible sa kanya, lalo na at may gusto siya sa anak nito si Faye. Sa kanyang palagay, ay hindi siya gusto ng Don na maging karelasyon nito. Makapangyarihan din ang gobernador kung kaya't sa kanyang palagay ay binayaran nito ang hukuman upang mapawalang sala ito. Sisiguraduhin ko magbabayad ka Don Guillermo. Salitang ayaw mawala sa isipan ng binata. Isang taon din ako na nahimik. Isang taon din ako na mayapa. Ganon din ang aking ina. Ngunit hindi niya pa rin nakakamit ang hustisya ng kanyang inaasam. Sapat na siguro ang panahon yun upang makapagiganti. Buo na ang kanyang pasya. Handa na niyang ialay ang kanyang buhay para lamang sa hustisya ng kanyang ina. Habang hinihintay ni Faye ang kanyang amo sa isang coffee shop, ay naglibot-libot muna siya sa labas nito upang hindi siya mabagot. Ilang oras na lumipas nang dumating na ang taong kanyang hinihintay. Magandang umaga, boss. Halika, pasok tayo sa loob sa buong buhay ng dalaga ay ngayon lamang niya ito nakita. Mahaba ang balbas at medyo mataas din ang buhok na umabot ang galiig. Ngunit isang bagay ang hindi nakaligtas sa kanyang paningin. Ang tatu nitong numero sa leeg at sa kanyang kamay. 5. Hindi niya malaman kung ano ibig sabihin ng numero yon. Ngunit natatakot siyang magtanong dito. Dahil baka, mahalata siyang nag-iimbestiga. Lingid sa kaalaman ng amo niya, may tinago siyang kamera sa manggas ng kanyang suot na long sleeve At naka ang sound recorder sa kanyang cellphone Nang matapos ang kanilang pag-uusap Ay nagpaalam na siya dito at niyakap niya ito upang magpasalamat sa lahat Hindi alam ng kanyang amo Na pasimpleng nilagyan ni Fei ng kamera Ang, ang manggas sa likuran ng damit nito Tumuloy naman sa isang hotel si Faye Ang hotel na dati niyang pinasukan Noong naatasan siyang dakpin ng binatilyo Ay siya paring tinutuluyan niya ngayon nang magpa-check-in siya, ay pumasok na siya agad sa loob upang magbihis. Binuksan niya agad ang laptop niya na nakakonekta sa camera ang inilagay niya sa kanyang amo. Makalipas ng ilang minuto, ay nagulat na lamang siya sa kanyang nakita. Shit! Napamura na lamang si Face sa na natuklasan. Peke lang ang kanyang buhok at balbas? May tinatago ba siya mula sa akin? Imposibleng babaguhin niya ang itsura. Dahil ito ang una namin pagkikita, napakababaw! Teka, ano yung nakasulat sa likuran? Maayos namang nakarating sa Santa Rosa si Arnold. Katulad ng dati, wala namang pinagbago dito. Dumaan na siya sa kanilang bahay upang tignan ito sa loob. Pagpasok niya ay para itong isang haunted house. Puno ng bahay ng gagamba at napapalibutan ng maraming alikabok. Naramdaman na lang niya ang mainit na likidong umaago sa kanyang pisngi. Nay, mag-iisang taon niyo na akong iniwan. Kamusta ka na? Okay lang naman yung pogi mo, unik ko iho. Akala ko ayos na ako, Nay. Hindi pa pala. Ilang minuto pang lumipas, bago siya nakaramdam ng kapayapaan, saka siya lumabas ng bahay at nagtungo sa bahay ng gobernador. Hindi pa siya handang makita ito pati na rin si Faye. Hindi pa rin kasi nagihilom ang hinanakit niya dito. Pero para sa hustisya gagawin ko. Saad ni Arnold. Pagdating niya roon, maswerte dahil walang lakad ng gobernador. Iho, maganda umaga, naparito ka. Mag-iisang taon ka na rin hindi bumalik sa ating bayan. Kamusta ka na? Hindi na ako magpapaligoy ligoy pa doon. Ano naging kasalanan ng nanay ko? Para pagtangkaan mga buhay niya. Saad niya, sabay tutok ng baril dito. Iho, huminahon ka. Baka nadala ka lamang ng bugso ng damdamin mo. Gusto ko malaman kung ano ibig mo sabihin. Tsaka, isa pa, hindi ko kayang kumitil ng buhay ng tao, lalo na sa dating kong kasintahan. Nagulat naman ang binata sa narinig. Buong buhay niya ay hindi nagkwento ang kanyang ina tungkol sa kanyang ama. Ako ang iyong ama saad ng doon habang nakayuko. Nabitawan naman niya ang baril at biglang nanghina dahil sa natuklasan. Kailanman ay hindi niya isip na buhay ang kanyang ama. Patawarin mo ako, iho. Pagmamakaawa ng doon habang paunti-unting isinasalay sa iyang katotohanan. Tatlo kami magkakaibigan. Noon, ang iyong ina, ako at si Emilio. Masaya kami nun subalit nagbago ang lahat. Dahil lamang sa inggit. Pumibig kami sa isa't isa nang iyong ina ngunit may gusto din pala si Emilio kay Lita nang malaman niya ito hindi niya matanggap ang katotohanan tinalikuran niya kami at binalaan na babalik siya upang patayin ang magiging supling namin dalawa ang supling na yon, walang iba kundi ikaw nang dahil sa banta ni Emilio nagkahiwalay kami ni Lita pinilit ko siyang 'wag pakinggan na 'wag pakinggan yung kaibigan namin pero natakot siya sa banta nito Anim na taong gulang ka pa lang nang maghiwalay kami ng nanay mo. Naisip niya na mas mabuting maghiwalay kami para tumigil na si Emilio. Patawarin mo kung di ko malang naprotektahan ng iyong ina. Pero dapat alam mo rin. Nalihim akong sumusuporta sa pag-aaral mo anak. Tinutulungan ko ang iyong ina sa bayarin at gastusin. Patawarin mo kung di ko malang nagawang sabihin sa iyo ang totoo. Nung gabing yun. Hindi naman makapaniwala si Arnold sa nalaman. Pinakinggan pa niya ang ibang salaysay nito. Saan ko po pwedeng matagpuan si Emilio? Hindi ko alam ang kanyang tirahan. Ngunit ayon sa aking kaibigan, naroon daw ito sa Cebu. Magkapatid po ba kami ni Faye? Tanong ng binata, na halatang halata ang takot sa boses nito. Nang malaman niya ang sagot, dali-dali siyang bumalik ng sibu. Nagpasalamat siya sa kanyang ama sa pagsasalaysay nito ng katotohanan. Nang makarating siya sa sibu, ay bumalik siya agad sa tirahan ng kanyang ama-amahang si Rogelio. Pagbukas niya ng pinto, nagulat siya na makitang duguan nito at nakagapos. Faye, ano nangyari dito? Arnold? Napaluhod naman at nanghina ang dalaga ng malaman niyang nasa maayos na kalagayan ng binata. Mag-iisang taon na rin simula na huli ito makita. Sorry, hindi ko man lang nagawang hanapin ka Arnold. Ani Na Nawala ang poot sa kanyang damdamin nang malaman niyang hindi pala ito ang pumatay sa kanyang ina. Hindi, ako dapat ang humingi ng tawad sa'yo dahil nagpadala ako sa galit ko. Sorry. Hindi man lang kita dinalaw sa ospital nung na ospital ng tatay ko. Alam mo na yung totoo? Noong araw na naglilinis si Faye sa opisina ni Don Guillermo, doon niya nalaman ng katotohanan. Hindi siya tunay na anak ng Don. Inampon lamang siya nito. At si Arnold ang tunay na anak nito. Subalit nakasaad doon kung sino ang pangalan ng kanyang ama. Tumangon naman ang binata at niyakap ang dalaga. Tama ng drama niyo. Sigaw ni Rogelio habang naliligo sa sarili ng tundugo. Si Rogelio at Emilio ay iisa? Naguguluhang tanong ni Arnold kay Faye. Noong inimbestigahan ng dalaga si Rogelio sa tinutuluyan niyang hotel, ay nakita niya gamit ang hidden camera ang tato nito sa likuran. Emilio ang nakalagay. Naririnig ng dalaga kung paano tumawa ang matanda habang tinatanggal ang mga makeup nito sa muka. Oo, iisa sila. Matapang nasagot ni Faye habang sinusuntok ang matanda. Papatayin sana ito ng dalaga. Ngunit pinigilan siya ni Arnold. Faye, tatay mo siya. Saad ng binata na nagpatigil sa dalaga. Sino nagsabi sa'yo? Si Don Guillermo mismo. Nang dahil hindi matanggap ng dalaga na si Emilio ang kanyang ama, itinutok niya ang kanyang balisong dito. Papas nangin niya sana ito ngunit bigla na lamang ito nanginig at sumusuka ng bula sa bibig matanda. Tinakpan ng binata ang mata ng dalaga, subalit so lumayo ito. Pumunta ito sa isang sulok at umiyak. Doon nila napagtanto na nilaso na Emilio ang kanyang sarili. Ang taya naman! Namatay na walang hostisya si Aling Lita na dahil sa taong yan! Ngunit ito lang kanya naging kaparusahan? Siguro mas maaga ko lang nalaman yung totoo. Hindi siya namatay ng ganun lang. Lumapit naman si Arnold dito upang patahanin ang dalaga. At sa hindi malamang dahilan, niyakap niya ito ng mahigpit. Yumakap din si Faye pabalik sa kanya. Shh, tahan na. Magiging maayos din ang lahat. Patawarin mo ko. Nainakusahan kita. Huwag ka mag-alala. Mahakabawi din ako sa'yo. Makalipas ang apat na taon, hindi mapakali ang nararamdaman ni Faye habang nakaharap sa salamin. Sa kanyang palagay ay siya yata ang pinakamaswerteng babae sa mundo. Nakasuot siya ng damit pang kasal habang masayang tinitignan ng sarili sa harap ng salamin. Halos ayaw niyang tumigil dahil gandang-ganda siya sa sarili niya. At ayaw din tumigil ng pintig ng dibdib ni Arnold. Kanina pa siya paikot-ikot sa kanyang kinatatayuan. Handa na siya maging kabiyak ni Faye subalit kinakabahan siya. Hindi niya alam kung bakit nakakaramdam siya ng ganito. Siguro normal lang naman to. Matapos mamatay ang ama ng dalaga, bumalik si Arnold sa Santa Rosa upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Mas na nakapagtapos si Faye kumpara kay Arnold dahil huminto ito na isang taon. Nang makapagtapos si Arnold, sabay silang kumuha ng board exam at nakapasa naman sila pareho. Tol, congrats! Drama mo naman! Pang-aasar ni Butchoy. Salamat, Tol. Hanap ka na rin sa sayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagtungo siya sa simbahan dahil magsisimula na ang kasal. Nang magsimula na, nawala naman ang kanyang kabang nararamdaman. Sa kabilang banda, hindi naman magkamayaw ang nararamdaman ni Faye. Nagpapasalamat siya na magagawa na niya ipahiwatig ang kanyang nararamdaman. Nang mamatay ang kanyang amang si Emilio, na siyang boss din niya, tumigil na siya sa pagiging secret agent. Ikaw lalaki, tinatanggap mo. Opo, father! Sagot ni Arnold. Nagtawa na naman lahat ng dumalo dahil tila nagmamadali ang binata. Ikaw babae. Opo, father! Masiglang sa adin ni Faye, kaya tumawa ng tumawa ang mga tao at bisita. You may now kiss the bride. Anang pare. Kaya naman, hinalikan na ni Arnold ang kanyang mapapangasawa. Naiiyak naman sa isang sulok si Don Guillermo. Matagal niyang hinintay ang araw na makasama ang kanyang anak. Nakakalungkot nga lamang na wala si Lita. Pa, hindi naman kita nakikita umiiyak ng ganito dati ah. Saad ni Faye na hindi alam ang gagawin kung maiiyak din ba o matatawa. Tumawa lamang ang gobernador at hinalikan niya ang mga noon ito. Kinabukasan, pumunta si Faye, Arnold at Don Guillermo sa simenteryo upang dalawin ang namayapang ina nito. Fifth death anniversary na kasi nito ngayon. Sinadya ni Arnold na magpakasal kahapon upang hindi nila makalimutan ang anibersaryo ng kamatayan ng ina ng binata. Nay, kinasal na ako kahapon. Alam ko matutuwa ka kapag nalaman mo si Faye ang napangasawa ko. Sayang, di mo man lang naabutan. Natupad ko na rin yung hiling mo na makapagtapos na eh. Pulis na ako ngayon. Pulis na rin si Faye. Miss na miss na kita, nanay. Nakamit ko na rin ang inaasam mo na hostisya. Naging malapit na rin kami ng tatay ko. Mahal na mahal kita, nay. Pero pangako ko sa'yo, magiging maayos ang buhay ko. Lumapit naman si Faye upang patahanin ang binata. Subalit, maging siya ay naiiyak din kapag naaalala niya si Aling Lita. Nang umayos na ang pakiramdam ng binata, ay hinawi ng doon na isa pang sa harapan nito upang makita ang pangalan nito. Philip Carlos Lemente. Siya ang ka kakambal Arnold. Dalawang buwan lamang siya nagtagal dito sa mundo dahil may sakit siya sa puso. Akala ni Emilio ay isa lamang ang aming anak. Nang malaman niya may isa pa kaming anak, muli siyang bumalik sa buhay namin upang gumawa ng gulo. Muli na naman siyang umiyak dahil hindi niya inakalang may kakambal pala siya. Nang matapos na sila sa kanilang sadya doon, umuwi na sila sa kanilang tahanan. Magkatabi naman nagpapahinga si Arnold at Faye habang magkayakap. Sa mga oras na yon, walang gustong magsalita sa kanila at nais lang nila ang purong katahimikan. Ngunit pareho nilang batid na ito ang bagong simula na kanilang buhay, kasama ang kanilang magiging supling sa hinaharap. Natauhan na lamang sa pag-iisip ang dalaga nang bigla siyang hinalika ni Arnold. Buong puso naman niyang tinanggap ang halik ng kanyang asawa na alam niyang makakasama niya magpasawalang hanggan habang buhay. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Governor's Stepdaughter is a Secret Agent. Written by Zeluminous.